Dito tayo ngayon sa may Caloocan, 10th Avenue, dulo ng 10th Avenue. Tapos, meron tayong gagawin dito, rosy passion ngayon. Titingnan natin, aaktuhan natin yung pinaka-problema ng rosy passion ni sir. Mapapansin nyo, ayan, hard starting. Kailangan pa samahan ng gasolina. Tapos, pag binitawan, yan, rekta patay na siya. Ayan, gagawa natin ng paraan. Ayan, gawin muna natin to. Tapos, bibidyo ko ulit kapag okay na siya. After ma-install na ng D-type, tapos ma-check ang spark plug, tapos ma-tune up. Ngayon, tingnan natin kung hard starting. Hindi na natin kailangan samahan ng gasolina. Push start lang. Hindi siya namamatay. Ayan, Rosy Passion dito sa Caloocan. Issue hard starting. Tapos walang minor na maayos. Tapos walang hatak. Ngayon sa hatak, panggilid na lang. Tutunukan na lang natin ng panggilid para all goods na tong Rosy Passion, sir.